Good morning! Happy Monday! Ayan, sobrang nakatulong yung tsaa. Naininom po kagabi. Nagkamumile ako sa SP. Habang nagpapahupa kami nung sobrang traffic. Ayan. Pagdating ko dito, nagkonting ligpit lang ako. Tapos, yun, freshen up din tulog. Diretso naman na. Nagising ako mga pa 7 o'clock ata yun. Ayan, kasi minom din ako ng pink pills, of course. Protein! Mamaya na! Yan, nakasaing na ako ng kanin nila, daddy. Yan, chan Chris. Tapos ako magsasail ako ng adlay rice. Siguro 2 cups na kasi okay naman siya, guys. Basta nasa ref lang. Nasa lock and lock na container. Tapos every time na kailangan ko initin ko lang siya. So, bali parang ano lang siya. Bagong luto lang din. So, dadamihan ko na para hindi ako saing ng saing. Kasi 1 cup lang ginagawa ko. Good for 2 days ko na ata yun. So, yun. Tapos yung mga gulay-gulay na ano dyan, tutuin ko. Sayang. Kailangan ko na rin pala mag-reorder. 1 kilo lang ulit. Matagal naman na sa akin yung 1 kilo. Ayan, super saya namin kahapon. Pusin ko na nga. Pas 2 cups na lang pala to. Sorry sa voice ko. Tunog ano pa. Ilalim ng lupa. Malamig na talaga yung yung panahon. Dito sa Metro Manila, ramdam mo na rin sa gabi. Tapos hanggang madaling araw ganito. Pero mas grabe ang lamig sa sa mga matataas na lugar, gaya doon sa Tagaytay. Diyos me, yung hapon pa lang, grabe na yung yung lamig ng hangin. Eh, wala pa man din ako dalang jacket. Kasi sabi, mainit. Nakikabasa ako sa Facebook, mainit. So, sabi ko, magdala. Buti yung mga bata, meron. Ayun. So, super saya. Kasi super saya kahapon kasi nailabas ko yung mga bagets, yung ganyan. Kahit na muntik na kaming muntik nang mayupi si Taylor dahil sa tanga-tangang driver na yun. Visit siya. Nakakainis yung mga ganong biglang karipas ng takbo eh. Naku, kung si daddy lang yung yung kasama kahapon, talagang hinabol yun, guys. Pero buti na lang yung kapatid ko and syempre buti na lang kalmado din ako kasi yun ang iniiwasan ko, yung mga road rage na mga ganyan. Eh kaso yung isang yun may pagkaano din eh. Laban namang di man lang kami babae na lang maripas ng takbo. Alam niya naman na siya, sagi siya. So anyway, okay lang din kasi kahit papano okay nga si Taylor. Sobrang minimal lang naman yung scratch. Ano ba kwento ko sa inyo? Basta super happy kahapon. Kasi nailabas ko yung mga bata. At si Nene busy na nga sa Shanice ngayong December. Halos everyday meron siyang order. Ayun, thank you so much guys sa sa support nyo pala sa business ng kapatid ko, sa mga umu-order. Kasi sabi niya, mostly sa sa mga umu-order sa akin is nanonood ng vlog mo. So, thank you guys so much. Malaking tulong yun para sa kanya. Yan. Para sa mga kapatid ko. Lalo na din sa naiyak na naman ako. Magta-thank you ka lang, girl. Hindi, kasi syempre, sobrang laking bagay yun, diba? Syempre, kung wala mag-order, walang kita. So, thank you. Tapos sa ni Dayan sa damita naman. So, salamat guys sa support nyo sa business namin magkakapatid. Ayan. And si Nene is pangarap ko nga ding mabigyan or para kung magkaroon din siya ng parang pwesto talaga, yung as in, nasa nasa tabi ng kalsada, yung pwedeng kahit may short order, yung mga ganun lang, yung maliit lang muna. Pero ngayon sabi ko, tiyagain mo muna dyan sa taas para saan ba makahanap din tayo, ganyan. So, yun lang at magiging normal na lahat, diba, bumabalik na. So, sipag kasi magluto yung kapatid ko na yan eh. Lahat naman kami marunong magluto, guys. Ako, mahilig ako magluto, pero wala sa linya ko yung pagtitinda ng pagkain. Sa na ako. Sa skincare na ako nakatok. Yeah. Galaw-galaw na. Nagano lang ako ng ulam. May dala kami kahapon, diba? Yung take out. Ireremedyohan ko lang yung sinampalukang manok. Ang daming laman. Tapos ang konti ng sabaw. Yan. So, remedyohan ko lang. Magpapakulo lang siguro ko ng broth. And then,
Aasiman. Tapos yun na, konting gulay din. Kasi yung gulay yung unang na, ano, nauubos sa amin, hindi yung meat talaga. Then, nandyan din yung, ano, yung Zisling na Blue Marlin. So, binigay na sa akin ni Tito Mark. Kasi mahilig ako sa isda. Yan. And then, konting gulay. Okay na yun. Sayang nga eh. Kasi alam nyo, nung Sabado pala guys, is nanalo ko sa raffle doon sa isang brand na hinahawakan ko, din-distribute ko. Isakto, nasa ano naman ako, di ba? Bumibili ako ng cabinet. Eh, tinatag na pala ako nila. Pero nakabalik naman ako noon ng, ano, ng maaga sa shop. Kaso, nawala lang sa isip ko na Christmas party pala yun or may paraffle. So, hindi ako nakapag-login doon sa, ano, sa Zoom meeting. Diyos me, ang lola nyo nanalo sana sa 10,000 tapos sa grand prize. Eh, wala ako. Absent ako doon sa, ano, sa Zoom meeting. So, hindi sa akin bibigay yun. Kasi sabi ko, sayang. Sana, ano, may 10K sana ako plus yung grand prize pa. Kasi sabi sa GC namin sa, ano, sa issue na ako, ilang ano na ako sa'yo, ilang beses na ako sa'yo nag-mention, talagang wala ka. So, yun, okay lang din naman. At least meron ibang ano, ibang nanalo. Diba? Naku, mas napasarap palalo guys yung ano, sinampalukang manok. So, ayan yung leftover namin kahapon. Walang ano yan, walang sabaw, puro ano lang. Yan, puro chicken, tapos konting mga gulay, and then, ito nga yung sampalok. Tapos, nagpakulo ako ng tubig, bawang, sibuyas, kamatis, and then nag-add ako ng labanos. Kasi favorite ni Daddy yan sa sinigang. Tapos, eto, konti pang kangkong, tapos sili. And then, nag-add ako ng sinigang mix. Ay, naku, napakasarap lalo. Oh my gosh. So, ayan, oh, yung inulam namin kahapon, inuwi namin yung tira. And yan, ulam namin ngayon. Diba? Naremedyohan. Pakulo lang ako ng ano eh. Nor cubes nga lang eh. Isa lang actually. Nor cube. Yan na chicken. And then, yung water. And then, rekado nga. And yan na. Lalagay ko na lang to. Tapos kakain na kami. Ito pa pala, initin ko muna. Yung Blue Marlin. Zisling Blue Marlin. Yan. Kumaitro na lang to. Sayang diba? Hindi nyo inuwi ito eh. Hindi namin inuwi eh. Bayad to. Kahit nga yung kanina 1 cup na kanin, oh, inuwi ko pa. Oh, para sa doggies mamaya, initin din. Kasi di ko na, ano, hindi ko na ilagay sa rice cooker. Good morning! Happy Wednesday, guys. Ayan, bala kong ano, mamalengke kasi wala na laman ang freezer natin. Ayan, tatatlong, ano na lang, 4 pala, piraso ng thinly sliced pork belly. Isang tosino. Tapos, ano to? Bacon. Then, yung lumpia. Ayun na lang. Yan, para malinis ko din. Kaya, inano ko muna. Inubos muna. 2 nights na ata kaming hindi nag-ano guys. Hindi na aircon. Sobrang liwanag. Kasi maginaw na. Diba? So, yun. Ventilador lang kami ni Daddy. Pero si Chris yun. Matibay sa lamig yung batang yan. Kaya aircon tong aircon pala. Ayun guys. Ayun. So, magsasain na ako. Tapos, punta na akong Cartimar. Kasi doon ako mamalengke. At gusto ko din ng isda, of course. Yung pampano. Yung kasi yung mga malalaman na isda. Bet na bet ko yan. Kasi pwede ko na lutuin na yung with suka. Ano ba tawag doon? Lagi ko nakalimutan yung ulam na yun. Paksiw. Ayan. Kasi yung paksiw, kahit matagal yan sa, ano, sa ref, init ng init lang. Okay. Diba? Tapos the more na iniinit mo, the more na sumasarap siya. So, magsaing lang ako. So, hello guys. I'm home. It's 9:15 AM. So, 1 hour akong nasa Cartimar. Teka, iinom muna lola nyo. Ayan. Sa wakas may tubig na. Pero bago ako umalis is nakapagsaing ako. Buti naglagay si Daddy ng mga tubig doon sa mga container ng mineral. So yun. Yun ang pinangsaing ko. Oh no. Ito ko pala na isaksak yung ano. Teka. Pala malamig. Ano ba yan? Ito ko na isaksak. Ayan. Tapos inakit na to nila Bunso, tsaka ni Rico. Meron pa doon na ano, sa mesa. So, mag-haul tayo.
Palengke haul. Ayan, kasi di ko na kayo sinama. Gawa na ako lang talaga mag-isa, I swear. Ang hirap. Pag may camera pa. Tapos mag-isa ka lang. Magbabayad ka, bibigay sa'yo yung pinamili mo. So, dalawa lang yung kamay ko, guys. So, i-haul na lang natin. Ayan, unahin natin dito. Tapos, yung budget ko pala is 4,000 yung dala ko. As in, yun lang yung cash ko dito sa, sa pitaka. Ayan. Unahin natin to kasi bumili ako ng dalawang, may ano pa si auntie. Ate Mapi, palabas tabi ng labahan. Maglalaba ata siya. Yan. May ulam pa nga kami dito. Diba yun? Binaubos. Pwede ako magluluto ngayon. Busin namin yan. Yan. Dalawang foil. 35 each. 70. Tapos, 35 each din or 300 na garbage bag. Ayan, mas mura kasi doon sa Cartimare. Yan. Yung large. Tapos, plastic labo. Kasi pag may mga tirang ulam na pwede na may plastic, bumili na ako. Ito ata, 12 pesos. Tapos, bumili rin ako ng Japanese rice, 1 kilo. Ito is 110. So, yan. And then, ano pa? Daming plastic, kaloka. Ah, ito yung, ba't nandito to? Yay. Dito na lang tayo. Lipat tayo. Yan, kasi medyo kumakatas yung meat. Ganun lang natin. So, ano ba? Sikip kasi ang kitchen ko, diba? Ayan, dito muna natin to. Ayan. 1 tray na egg, 220. Tapos, nagpahabol ako ng raisin kasi kailangan ko, gusto kong magluto ng embutido. Hindi ko alam kung may raisins kami rito. Bumili na rin ako kasi para sigurado, diba? Ayan. 40 pesos. Plus 220. Ayan. Kayo na mag total guys. Charot. Tapos, dito, bumili ako ng ceiling green. Sabi ko 1/4 lang eh. Kaloka yun si ate. O 1/4 ba to? Kaya ko nga. May timbangan ako rito eh. O nga no, 1/4 nga. Ang dami pala. Dapat pala 1/8 lang yung binili ko. So 1/4 na ceiling green. Tapos kalahating tama. Kalahati nga na ano ba to? Kalamansi. Then, kalahati din na red onion, ay white onion, yung mga tamang size lang. Oh. Galing. Then, kalahati din na kamatis, yung manibalang lang. Yan. And then, okra. Malong okra, 27 pesos to. Hindi ko alam kung ilang, ano to, 1/4 din ata to. Wala. Wink. O, diba? May timbangan pa lola. Ganyan pag mga tumatanda na guys. Kalo. O, walang 200 grams. 27 pesos. Mahal yan. So, ilalagay ko kasi siya sa isda. Or, iihawin ko nga. Ay, i-steam ko ngayon kasi iba yung ulamin namin. Mag-ano daw si Nene. Ano ba yun? Mag-iihaw kasi holiday ngayon. Ayun. Feast day ni Mama Mary. Immaculate Conception ba? Or birthday talaga ni Mama Mary. Ano ba? O, basta. December 8. Ayan. Then, continue tayo. Grabe, ang daming plastic na loka ako. Tago-konti-konti lang naman yung binili ko. So, meron akong Tagalog pechay or pechay Tagalog. Meron akong ano ba to? Spinach. Yan yung mga greens. Meron ako syempre yung chrysanthemum. Tapos, ay, ang lansan ba yan? Nakakasuka. Tapos, meron akong pang salad. Lettuce, tapos iceberg, ito, romaine, yan, and then, dalawang carrots, tapos, pipino, ayan. So, yan. Then, sa meat na tayo. Masusukan ako actually, guys. Mahilig ako sa isda, pero yung amoy, hindi ko talaga makarry. Wala si auntie pa naman. Pero, hugasan ko na to kasi kailangan maitabi na to. Yan, meron naman akong gloves dito na gagamitin. Lansa, grabe. Kahit yung chicken and lansa. So, bumili ako ng breast. Tapos, 6 na pirasong wings. Tapos, 6 na piraso din na leg. Ayan, mga ganyan lang. Kasi 3 lang naman kami rito eh. So, yan. Yan ka muna.
ihuli natin yung fish guys. Sorry hindi sa pagiging maarte, pero hindi ko talaga kayang lansa ng isda na ganyan. Yung hugasan pala. Ang gusto ko lang talaga, kumain ng isda. Alex! So, yan sa pork, bumili ako ng laman. Ayan, kasi sabi ko maggagawa dapat ako ng embutido, diba? Yan, pinahiwa ko na siya na pang, mga cubes lang. Yan, puro laman talaga siya. May git 1 kilo ata to, or 1 kilo. Yan, may pork tayo. Hugasan ko na rin yan. Tapos, ito, ang dami kong nabiling ito pala may git 1 kilo. Ang ganda kasi nung nila, nung ribs nila. Patasin naman natin. Sabi, ang daming plastic. Kaya dapat pag magmamamalengke, may dala ng mga lagayan, mga container. Ayan, sobrang ganda nung nung meat. Pwedeng pang sigang, pang laga, or pang kaldereta. Yan. Tapos ang ganda pa yung cut ni kuya. Hindi masyadong matutulis yung yung buto. Kasi ayaw na ni daddy matutulis yung buto. So, yan. Ito is 400 ata. Medyo mahal. Pero mahigit 1 kilo naman din kasi. Yan. Then, let's go na sa isda. My goodness. Yung favorite ko pero kinaiinisan kong linisin. Bumili ako ng bangus. 3 piraso. Ano na to? Deboned na. Yan. Then, syempre, yung natin. Yung pampano natin. Yan. 1 piraso lang binili ko. Pinagtatlo ko lang yung slice. And then, yung espada. Yan. 2 piraso binili ko. 2 haba. Yan. Pang prito or pang paksiw. So, baka ito iluto kong paksiw ngayon. Para everyday initin ko na lang siya. So, ayun lang guys. So, hugasan ko lang lahat to. Itatabi ko. Yan. I think good for 2 weeks na namin to. Yan. Kasi ang daming meat. Hindi naman kami mahilig. Mahina lang sila kumain. Twice a day lang sila kumakain guys. Lunch. Or minsan pag pag maaga ko nakakaluto, nagbe-breakfast kami sama-sama. And then lunch sila na lang mag-ama dito sa taas. Tapos dinner, yun. Saka ulit kami nagkakasabay-sabay. Magkano pala yung naiwan sa atin? Kasi sabi ko 4,000 yung ko, diba? 4,000 yung budget ko. Yung laman ng pitaka ko. Ayan. Tapos may dala talaga akong listahan. Ayan o. So, nabili ko naman lahat. Pork, chicken, isda, gulay. Ayan, may carrots, greens, kalamansi, sili green, kamatis, onion white. And then, Japanese rice, aluminum foil, garbage bag, and itlog. So, nabili ko naman siya lahat. Ayan. And then, yung natira sa wallet ko. Ano ba to? Ito pala yung sa meat. So, yung yung regular ribs, 300 ang kilo. So, 486 kasi 1.6 kilo siya. Ayan. And then, yung all meat, yung puro laman, 410. Ayan, may 1 kilo pala pareho. So, yun, yung resibo. Ayan. Galing no, nagre-resibo na rin sila sa mga, sa mga isda at Then, yung ito yung sa gulay kanina, 298. Ayan, yung may carrots, kasama ng carrots, yung mga greens. 2 tindahan kasi binilang ko ng isda. Ng gulay. Yung isa walang binigay na resibo. Pero din yun, parang 200 din ata yun. So, yun. Tapos yung isda is 777. Lahat yun, 37, sabi ni ate. Lucky number, 777. So, natira sa wallet ko is, including na yung yung pamasahe sa tricycle, na 50 pesos. Yeah. Tumatanda na talagang budgetarian na tayo, guys. As in, yeah. Wala, nakakatuwa lang talaga mag-budget ngayon. Swear. So, 500, 600, 1. Binilang ko. Ate, di mo kailangan gawin niya. Pero hindi, natutuwa ako, guys. Pagbigyan nyo na ako, ha? So, 670, mga 680. Yan, tinamad na ako bilangin tagpipiso. So, yun, 4,000 minus 670. Let's see. 4,000 minus 680 pala. Ha? Ba't ganun? 4,000 minus 680. Ayan, 3,320 lang yung nagastos natin sa
palengke ngayon. Pero madami na, 'di ba? Or sabi nila kasi mahal diyan sa Cartimar. Pero mas gusto ko kasi bumili diyan, gawa ng isahan lang nandiyan na. Merong may yung sa wet market, nandiyan na, tapos yung mga gulay and then fruits, tapos sa kabilang building naman is mga bigas, mga itlog, mantika, so parang nandun na talaga siya lahat. So mas bet kong pumunta diyan. So ayun lang guys, ang palengke day today. Tinitsura ko. Maliligo naman ako eh. So, caramels. So, yan. Ayusin ko lang yung mga pinamalengke ko. So, pasensya na sa haul kung ganun lang, no? Yan. Actually, amoy na ako eh. Amoy isda na ako. Kaya kailangan ko na rin malinis at makaligo na.